Bagong bike na bro. Bagong buhat. Hello, what's up? Kasi gabi na naman, kaya medyo pabulong na naman ang ating vlog. Kaya maganda itong mic natin. This video, bali mag-bike check tayo. Quick specs lang sa isang matinding bike. Yayaman bike to. Nagpagkaroon tayo ng pagkakataon makapag bike check sa isang matinding road bike. Bali ang brand niya ay Scott. Pero firstly, medyo bigyan ko yan ng konting background sa sikat na brand na Scott, no. Bali nakapasok siya sa cycling world. Doon siya sumikat, doon sa kanyang pag-i-introduce ng kanyang engineers kay Greg LeMond sa paggamit ng tinatawag na clip-on aerodynamic handlebar. So from that, nung ginamit ni Greg LeMond yun handlebar sa isang time trial event, which is a 24.5 time trial event noong 1989 Tour de France, na-beat niya si Laurent Fignon by nearly a minute. From that moment on, sumikat na yung Scott. And until that, bali mga tawag dito, mga triathlete ngayon, halos lahat magamit na ng aerobar. Parang ako trying hard na gumagamit ng aerobar nasa MTB, no? Bali ngayon sisimulan na natin ang bike check sa ating Scott foil. Okay, ito yung kanyang frame, aerodynamic Scott foil. Internal cabling, ano yan, alam ko carbon yan, yung frame na yan, full carbon yung frame na yan. Ganda. Doon ako na turn, naku, ang ganda nung handlebar kaya alam may tawag dito may electrical tape. Very good! Vision yung rims, Vision Metron 5S. Kala ko carbon din yan. Gator skin ang kanyang gulong. Tsaka alam ko yung group set niya is Campagnolo Record. Campagnolo Record. Pero group set na yan. Hindi ko na isa-isa. Medyo mabilisan lang yung ating bike check dyan Ayan. Hindi ko na yan. Ang kanyang Record RD 10 speed na pala yan. Campagnolo. At saka yung saddle na Pro logo. Okay? Pakabilis lang hindi ko masyadong nausisa kasi yun yung after namin ng charity dun sa Alabang, napadaan kami dun sa isang kasama namin sa charity ride. Medyo pinakita sa amin yung kanyang bike. Bali, ito ang ating model sa pagbubuhat ng bike, si Makatang siklista. Bagong bike na bro. Bagong buhat. Bagong buhat. Bali, that will be all for now mga kasipa. Hanggang susunod sa mga pwedeng magpa-bike check dyan, i-bike check natin yan. Nakikita nyo lang yung mukha ko dun sa baba. Magyan ng konting mala gaming vlog. Okay? Shout out nga pala sa ating kasipa na si Arnold Likigan Fabito. Keep on kicking. Babay muna.